Tirati mo akong tawagan. Miss kita. Ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo sa isip mo? Ano pa ba? Mr. Jadine Miguelab, shout out, lalabs, Mr. Jadine. Ayan. Good morning, Mr. Jadine. Good morning, lalabs. Miguelab, shout out. Hindi ko ba ito na-charge? Yan, lalab, Mr. Jadine, good morning. Miguelab, shout out. Iiwan. Ayan, Rib for SPD Lohos. Miguelab, shout out, lalab. Rib. Lalab, good morning. Miguelab, shout out. Good morning, Rib for Speed. Lalab, thank you. Pagmamahal. Ganda naman news. Ayan, salamat po, lalab. Salamat. Rib for Speed, salamat, lalabs. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Sino pa marunong magmahal?
Halay ko sa'yo. Cecilia Oy Miguelab, shout out lalab. Cecilia Oy harang. Ayan. Aray ko. Ayan, Cecilia, salamat po madam sa paharang. Miguelab, shout out. Di mo pinapansin. Pang Portusok, nasa harang pa po. Ayan, salamat po sa paharang po. Madam Cecilia Uy, thank you so much. Pag-ibig ko sa'yo. Anointed Champion Nash, Miguelab, shout out lalab. Anointed Miguelab, shout out. Good morning sis. Ayan, good morning po lalab. Cecilia Uy. Learn Quran with me. Miguelab, shout out lalabs. Learn Quran. Love you. Ayan.
OTW sa nakapin. Ayan. Magtitiis. Love you too, Sir Buchito. Good morning, mega love. Shout out. FW ako, mega love. Shout out. Bitin. Yung ko, ikaw magpapalit. Sige. 0910 94 90 830. Regular 10. Pero yun, 13. hindi ko lang si Papa mo. FW ako, mega love. Shout out. Ayan. Jumar Onyati PH Dan from Buchito Channel. Ayan, tamsakan po natin yung nakapin. May premiere po si Sir Buchito. Sarap pakinggan, ulitin mo nga. I love you too, Sir Buchito. Sir Buchito Channel. Love you too po. Ayan, ka na ba? Nag-breakfast? Di ka pa ata nagkakape, Sir Buchito, Aray ko. Ayan, salamat po, Sir Buchito. May love shout out. Sakit ng ko. Ayan, Sir Buchito. Thank you po, Sir Buchito. Aray ko, ang sakit ng piga-piga ko. Hello, how are you from Cooking with Sapia? OTW po sa nakapin. Ayan, salamat po, Cecilia Uila Labs. Ayan, salamat po, Sir Buchito. Ay, Diyos ko. Buchito Channel. Ayan, salamat po, Sir Buchito. Miglab shout out. Cooking with Sapia, Miglab shout out, Lalabs. Cooking with Sapia. Ayan, Miglab shout out. Palablab po ako nakapin, mga Lalabs. Kailangan ko ata ng masad, Sir Buchito. Aray. Thank you, host from Cooking with Sapia. Ayan, patamsak naman pa ako nakapin, mga Lalabs. 4 million mega love shout out. Ako'y nagpadala sa maling akala. 129 days po talaga, Sir Buchito. Ang tagal pa. Ang tagal pa ng premiere niyan. Grabe, ang layo pa. Ayan, kumparing Mikasha, mega love shout out. Morning, Mare. Yes pa, pare. Dating dikit po, Sir Buchito. Ayan. Kumparing Mikasha, good morning. Ayan, good morning everyone. Magkape-kape muna, magkape. Ayan, coffee time from Mikasha. Ayan. Aking kumpare, mga Lalags. Blooming Kamare o Lalags. Paring Mikasha. Maganda yung ating tulog. Maga akong natulog kagabi, mga 8 pa lang ata, 8:30 natulog na ako. Ganun talaga minsan pag mahaba yung tulog mo. As in talagang 129 days pa bago mag-premiere si Sir Buchito. Madam Cecilia, pwede naman niya palitan yan, Lalas. Ganyan lang naman yan siya. Tapos papalitan niya yan. Pwede naman yan i-adjust. Coffee time. Sa bagay, ayan. Coffee is life from Mikasha Cuisine. Pakit ka naman kumparing Mikasha, oy. Ayan, Pa-cute.
Ayan, Rambi, Navarro Serrano, good morning. Ranbi Lalab, Miguel Lab, shout out. Ayun, bigyan kita ng jacket, Ranbi. Ayan, Ranbi Lalab, Miguel Lab, shout out. Meron ka na pong jacket. Sana yun si Mikasha, copy time daw. Natamsak naman ako nakapin mga lalas. May premier po ang nakapin. Sama ka. Ranby Navarro Serrano. Ayan. Miguel Lab, shout out lalabs. Main channel mo to lalabs. OTW sa nakapin from Ranby. Ayan. Ranby. Tingnan natin si Ranby kung naka-main to. Tingnan ko lalab kung di pa nakadikit yung main ko sa'yo ha. Ranby channel 1.31k. Ranby, baka meron ka mga alagad dyan lalabs. Meron ka bang mga alagad lalabs dyan? Pwede ka mag-barter lalabs. Ranby. Yung bahay mo is 1.31k. OTW sa nakapin. Sige lalab, magdikit ka lang sa nakapin. Nagsusuklan Sir Buchito. Live streamer din yan. Oh, aray. Ayan, 2 million Miguel Lab, shout out. Padikit po sa bibi kong bahay. Tingnan si Madam Cecilia. Ang laki na ng bahay ni Madam. Ayan. Cecilia, uy. Ayan, Madam Cecilia, dikit sa'yo, Madam, ha. Ang dami mong short video. Rizal Park by night. Ayan, Madam Cecilia, ha. Nasa bahay mo ako, Rizal. Ayan. Cecilia, uy. Ayan, Ranby, baka meron ka mga alagad dyan, Ranby. Meron ka bang alagad na 10 lalabs? Brochito Dan po from Ranby Navarro Rano. Ayan. Sige, shout out mo lang lalab. Nandyan lang yan siya. Nakikinig lang yan. Ayan, Madam Cecilia, nasa bahay mo ako ha, Rizal Park. Ayan, 2 million Miguel Lab, shout out. Ayan, Madam Cecilia ha, nasa bahay mo ako. Matamsak po ako nakapin mga lalab. May premier po ang nakapin mga lalabs. Tagal pa ng premier April 2. Ranby Navarro sa. Ayan, nagbaba ng bahay. Cecilia Oidan po sa ano mo. Sa strawberry. Cecilia Oidan po from Brochito Channel. Ayan, Sir Brochito, dan na rin po si Ranby. Ayan, Madam Cecilia ha. Matamsak po ako sa nakapin mga lalas. May premier po. Cecilia Oidan daw. Chef Eric Malya. Miguel Lab, shout outs. Chef Eric. Miguel Lab, shout out. Chef. Ng piso. Chef Eric Mala. Yan. Miguel Lab, shout out. Kirati. Available 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ang dami niyang alagad. Sana all.
Hi, Dinatico, Solid Core Virginatics Team. Ayan. Miguel Love shoutout, madam. Ayan. Join us celebration. Join us celebration, Mami Colbert from Vlog 55 birthday jealous this coming December 17. 2 p.m. Ayan, see you all there. Yun, gayon mo na, host. Maganda yung ano ko ngayon, Sir Buchito, yung tulog. Maga akong natulog kagabi, Sir Buchito. 8:30 pa lang, natulog na ako. Pag yung tulog maganda, ganun po talaga pag mahaba ang tulog. Ranby Navarro Sarano, minsan haggard. Ranby Channel Dan from Bruchito Channel. Ayan. Ranby Lalab, dan na po Sir Bruchito Lalab sa'yo, Lalabs. Patamsak naman ako sa kanyang premier Lalabs, oy. Rodi Arheta, 6:04 p.m. Central. Ayan, from Rodi Arheta Lalab. Kindly give thumbs up on the pin, Lalabs. Bruchito Channel, Rodi Arheta Lalab, thank you so much. Ikaw, Sinta, Tirati. Kaya pala, orange kilay. O, Sir Buchito, yung kilay ko, ginuhitan ko yan ng maayos. Ano yan, Sir Buchito? Binunutan ko yan kahapon, no? Dito. Tinanggal ko yung mga, mga nakakasagabal, yung maliliit. Chef Eric Mala nagbaba po ng bahay. Kaya maganda. Maganda yung chef niya. Kasi tinanggal ko yung mga dito. Pag nakabalik ako uli ng abroad, papalagyan ko na yan ng ano ba yon, yung microbleeding. Kasi doon sa abroad, mura lang, nasa 200 dirham to 300. Dito kasi napakamahal eh. Mahal dito magpalagay. Ayan, Nikrak Mumin. Good morning, madam. Nikrap Klalab Migalab, shout out. How are you, my friend? Nikrak Mumin. Ayan, Migalab, shout out, my friend. Ayan, Ranbi, nasabay mako Ranbi, ha. Paano gumawa ng abaka, mano-mano? Ayan, Ranbi, nasabay mako Ranbi, ha. Ayan, Darth Vader, how are you? Lynn Migalab, shout out, Lynn. Lynn A. Migalab, shout out. Please touch your amazing neck for what I will touch. Lynn A. Migalab, shout out. Hi, my YouTube, please help me, all my friend. Ayan, Kasampagita Vlog, Alice Official. Hi, sis, good morning. Lalab, good morning. Migalab, shout out. May buang ditong pumasok. Pink Rose Vlog, Migalab, shout out. Lalab, Pink Rose. Mga lalab, patamsak naman pa ako nakapin, mga lalabs. Ayan, may premier po ang nakapin. Kasampagita Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Ranbi Lalab, dito lang to sa'yo, Ranbi, ha. Short video lang pala to, panoorin na natin yan, full watch. Ayan, Ranbi. Dito lang to sa'yo, Ranbi, ha. Shout out, sis, from Kasampagita Vlog. Lalag Kasampagita, Migalab, shout out, thank you so much. Cooking with Sapia, UK, nagbaba po ng kanyang bahay.
Ayan, Ranby ha. Full watch lalab, Ranby. Sa iyong video, full watch. Host, paharang din. Pink Rose Vlog. Tingnan natin yung bahay ni Pink Rose. Sige, lalab, barangan natin. Ayan, Ranby lalab. Full watch. Sa iyong video ha. Ni-crack mo min, Dan. Ni-crack lalab. Kindly return to Ranby. Already connected to your channel. Thank you, ma'am. And Ranby, dikit mo yung main mo sa akin, Ranby. Bigyan kita ng 5. Nandito pa ako sa bahay mo. Padikit please, Sunshine. Migalab shout out, Sunshine. Sunshine lalab, migalab shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa premiere ng nakapin, mga lalabs. Pink Rose Vlog, lalabs. Yan, Pink Rose. Oh, shut out. Ganda ng shoes mo, girl. Alam ko. Ay, lalab, may harang ka, Pink Rose. Pink Rose, may harang. Ayan, Pink Rose Vlog, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin, mga lalabs. Maraming salamat, host. Lala, dikit naman tayo sa yung main. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million in the house. Ayan, lalab, Pink Rose. Dikit ko to sa ilalab ha, Pink Rose. Ayan. Dikit ko to sa ilalab ha. Ayan si Pink Rose, oh. Panoorin natin. Ayan, lalab, Pink Rose. Ayan, Binting Lakay, tamsak dan host. Binting Lakay, migalab, shout out. Ayan, lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayan. Migalab, shout out. Yan, lalab, meron ka na pong jacket. Thank you. Binting Lakay. Salamat, lalab. God bless. Ayan, God bless everyone here. Thank you so much. Ayan, madam, wala pang 1 minute ang iyong video. Di ba sabi ni Lolo magkakaroon ng ads ang ang mga short video, mga pa siguro, first week ng February. Ayan, Pink Rose. Full watch, lalab ha. Dikit ko na to sa'yo, lalab. Pink Rose done from shoes mo, from Ranby Navarro Rano. Ayan, Pink Rose, done na si Ranby. Pink Rose, lalab. Kakaisip sa'yo. Ang mahal. Sending hug and support from Kasampagita. Ayan, lalab Kasampagita, migrab shout out. Thank you so much, lalabs. Eh, lalab, baka meron kayong mga dyan, alagad, pwede kayong magbartir. Oh, baby, di mo pagpapakasin bagong si mama lang, ha? Ha?
Kada mo ugali ah. Igin mo pa, di mo para sa simbagong si mama lang ta. Kada mo ugali. Ayan, Nick Ram Mumin, mega love shout out, lalab nagbaba ng bahay, Nick Rock. Nick Rock Mumin, ayan, nagbaba uli ng bahay. Ayan, Benting Lakayarang host, Ranvidan sa Abaka from Pink Rose Vlog. Ranby Channel Dan from Benting Lakay, Nick Rock Mumin. Ayan, nagbaba ng bahay. Benting Lakay, silipin yan si Benting Lakay. Sino ba to si Benting Lakay? Nakatago yung bahay mo, lalab, Benting Lakay. Bakit lalab naka-hide? Tingnan natin, Benting Lakay, kung nakadikit yung main channel ko sa'yo, ha? Nick Rock, what happened to you? Why you are flooding? Don't drop again and again, lalabs. Ayan, Benting Lakay. Sabay, makulalab, ha? Main channel, ito yung main channel ko sa'yo. Ayan, Benting Lakay, ha? Ayan, nasa bahay mo ako. Benting Lakay Dan from Pink Rose. Ayan, Benting Lakay, ha? Dikit ko yung main channel ko, lalab. 20 minutes ago, tinatapon na lang ang 25 cents. Tinatapon na lang kung wala ang 25 cents, walang piso. Ayan, Benting Lakay, dikit na yung main ko sa'yo, lalab, ha? Ano ba to main channel mo to? Bakit nag-iisa pa lang yung subscriber mo? Benting Lakay, main channel mo ba to? Benting Lakay. Tingnan ko nga ulit, parang nagugulat naman ako sa channel niya. Benting Lakay, baby pa yung bahay mo, lalabs. Oh my God, baby pa yung bahay niya, mga lalabs. Si Benting Lakay, nasaan na ba yun siya? Sobrang baby pa. Kala ko naka-hide yung ano mo channel. Mga palablab pa ako nakapin. Baby pa yung bahay ni Benting Lakay. 2 subscribers pa lang. Diyan kita ng ano, lalaba, 5, Benting Lakay. Yung nakapin, mga lalab, baby pa po yung nakapin. Infinite Kids, Miguelab, shout out, lalab, Infinite. Tamsak po.
Mga lalabs yung nakapin, baby pa yung bahay, mga lalabs yung nakapin po. Sobra pang baby yan nakapin. Infinite Lalab, Miguel Lab, shout out. Ayan, lalabihan kita ng 5 ha. Benteng Lakay. Nandito ka ba, Benteng Lakay? Huwag kang malis. Mga lalab, kuha lang ako lalab ng tubig. Wait lang po. Sa'yo. Salamat to sa pagpin from Binting Lakay. Bakit, Lala, bago lang yung channel mo? Binting Lakay, bago pa lang yung channel mo, bagong gawa mo ba yan? Ayan, Binting Lakay, nasa bahay mo ako ha. Ayan, bengita ng 5. Keseya Dan. Ayan. Keseya Dan from Binting Lakay. Ayan, Binting Lakay Lalabs. Full watch. Ayan, Binting Lakay, pangatlong dikit to ha. So, ulit ako sa bahay mo, Binting Lakay. Ni Crack Mumindan. From Binting Lakay, pasuklian na lang ni Crack. Wait lang at may harang, Binting Lakay. Lee Sungson, Miguel Lab, shout out my friend Lee Sungson. How are you? Ayan, Binting Lakay, lahat sa bahay makuuli lalabs ha. Ayan, Binting Lakay. Bagong gawa mo ba ito, Binting Lakay, o meron ka pang ibang channel?
Harangos, lalab, salamat sa paharang mo dyan, lalab. Salamat. Para simbag kaya. Sinasabihan ni Bandida. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Benting lakay. Wait ko lang, lalabs, matapos yung harang, ha. Bigyan pa kita, lalab. Di pa ako tapos magbigay sa'yo, benting lakay. Cooking, lalab. Ayan, nagbaba ng bye si Cooking. Ko'y di mapakali. Di ikaw lagi. Ayan, Lersungson, Dan from Binting Lakay, Lisungson. Binting Lakay already connected to you, lalabs. Kindly return to him. Thank you so much. Ayan, 4 million, Miguel, shout out. Cooking with Sapia, nagbaba ng bye, lablabin natin. Cooking with Sapia, mga lalabs. Para lang sa'yo. Cooking with Sapia, done from Binting Lakay. Cooking, lalabs. Binting Lakay already done to you. Kindly return to him, lalabs. Thank you. Hintayin ko lang, lalab, matapos yung harang ko, ha. Binting Lakay, bigyan pa kita, ha. Ano ba to main channel mo? Meron ka pang ibang channel? Sobrang bibi pa, kagagawa mo lang ba nito? Ko makatulog, nakakaisip sa'yo.
puso ko't isipan, at gabi. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Binila ko nga nod ma. Ha? Syantilin kadakol ng tubo. Di man nagtatao. Kaya pala ni Batog masuro ano niya ATM. Mamaya daw. Ayan, benting la. Benting la kay lalab sa bahay Macaulay ha. Hindi na ako magbakas. Gawin natin tong 10. Ako'y di mapakali. Ikaw lagi. Still watching sis from Kasampagita Vlog. Lalab, salamat. Ipin kita lalab sunod kay Benting Lakay ha. Ipasampu lang natin to. Minsan mahina ang tao, minsan marami. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Tamsak dan sis from Kasampagita Vlog. Ayan. Lalab Kasampagita, salamat lalab sa patamsak. Ayan, Benting Lakay na sa bahay Macaulay lalab ha. Ipasampu kita lalabs. Benting Lakay. Sa kakaisip sa'yo. Lubat na tayo. Yan, 3 na lang sa nakapin, 3. 3 na lang sa nakapin.
Isa na lang sa'yo, isa na lang binting lakay. 10 ka na. Yan, binting lakay, 10 ka na, lalabs. I-charge ko lang muna tong aking mobile, lobat. Mamahal ko. Ito lang ako. May Toots Mix video, lalab. Myra, lalab. Miguel, love, shout out. Myra, lalabs. Wow, nag. Ayan, Myra Toots Mix video, Miguel, love, shout out, host. Lalab, Miguel, love, shout out. Oh, tumutunog naman yun. Myra, lalab. Ayan, good morning, lalabs. Ko dahil sa'yo. L3, Miguel, love, shout out, L3. Cooking with Sophia, Miguel, love, shout out. New Hope, lalab, Miguel, love, shout out, my friend New Hope. Thank you so much. New Hope. Ayan, 3 million, Miguel, love, shout out, 3 million. Hello, was good morning from New Hope. Ayan, 3 million, Miguel, love, shout out, Alijan Mersay. Ayan, nagbaba ng bahay, Alijan. Alijan Mersay, Miguel, love, shout out, my friend Alijan. How are you? Kailangang mangamba. Hi, how are you doing, host? I am good, lalab. Doing good. How about you? At gabi ko
kalayo. Hi, new from Alijan Mersay. Thank you so much, my friend. Ang piso. Pirati. Dalas mo akong tawagan. Dalas mo akong i-text kahit saan. Kasampagita, ayan ang labi natin nakapin. Namong miss na miss kita. Kinokontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ang pag-ibig mo, load pa ba? Ko sa isip mo. Kumusta ka? Ayan, 3 million Mega Love shout out. Tingnan natin. Wait lang, ayan. EDC promoter, Mega Love shout out, Lalab EDC. Mega Love shout out, EDC. Thank you so much, my friend. EDC, ayan. Patamsak po iwan ng baka salamat from EDC promoter. Si ano ata to eh, si Ed Skarky. Ayan si Ed Skarky. 19 hours, ang laki ng views, 1.5. Wow. Nakapayong, maaga pa. Wala pang alas 8, vitamins yan. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Bugas. Tinanggal ko muna yung music. Wait lang mga lalabs. La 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 la. Ayan, EDC promoter or si Ed Skarky, patamsak iwan ng bakas. Salamat po. Ed Skarky. May dikit ako sa kasampagita. Wait lang ha. May harang kasi. Ang pag-ibig mo. Tatangla daw, Mega Love, shout out, daan lang po. Ayan, tatangla daw, ingat ka palagi sa pagdaan mo, lalabs. God bless. Tatangla daw, shout out. Sa nakapayong sa labas, ayaw mainitan, Mega Love, shout out. Ayan. Tamsak daan lang po. Sige, lalab, mag-ingat ka palagi and God bless you always. Ayan. May harang, ang haba ng harang, 3 minutes. Ayan, 4 million in the house, mga lalabs. Nagsikapian na ba kayo dyan, mga lalabs? Nag-breakfast na. May harang.
Ayan, 3 million mga lalabs. Thank you so much. Sabi close ng tindahan doon. Di pa? Kawan, si Papa ka close. Sa gusto niya lang sila magtindahan. Ano? Gabot man niya tindahan nila. Kuko ako ng tindahan. Nagkaroon na gagamutin ka, woy. Nakataon, nagkaroon naman kang gamutin. Nagpapadali ko lang yung utang na mo. Amuin ka tindahan. Tapos, bukuha siguro, nagparugan ka na po. Kaya, kurang-kurang 500, karo nabayaran ako. Darwang bigsi. Isbilin nga ka kadara ko. Kurang-kurang 500. Kung tinawan ako, at tuloy ka pagsigil kinunod, ang mga batang kari mo. Sabi ko, sige tuloy ka, kamulag siba. Hindi ka binayaran. Sendot ko sa duman. Ako hindi ka kung ano pinadala niyo sa mga ka na. Nagmamarites sa labas. Sabi ko na yan, pero tuloy ka pagsigil kinunod. Sabi ko nga, sabi ni Nunoy, pinadala ko ka sa kalinga. Learn Quran with me. Lalab, Miguel, shout out, learn Quran. Yan kasampagita, may dikit ako sa ilala. Sinunti ko lang itong matapos. L3, my friend. Big love shout out. L3. EDC promoter, nagbaba ng bahay. It's Karki. Patamsak iwan ng baka salamat Alijan Mersay, Kasampagita Vlog. Alijan Mersay, I'm done from Learn Quran. I already subscribed to your back, please. From Learn Quran with me. Learn Quran, I will give you one banana ha. Learn Quran, I am watching. Learn Quran with me. Iiwan. Learn Quran, I am watching lalab your video ha. Mo ako. Ayan, Learn Quran, connect on the pin lalab ka sa pagita. Yan, Learn Quran, I am watching my friend.
Thank you sis from Kasampagita. Ayan, nagsilayasan na sila. 53 na kasi na ay grabe. 53. Ano ma? 53 sa ko. Baso ko pinusana. Sinagpusa. Pero ipapang gasolina. Gasolina di ma. Ano yung kunin ko doon? 53 sa ko. Nandod na. Ano nabasag yung inuman mo, ma? Vlog Waray Lalab, Miguel Love, shout out. Vlog Waray, how are you? Tamsak, Lalab, salamat sa patamsak mo, Vlog Waray. Ayan, learn Quran with me. I already give you one banana, ha? La, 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 la. Vlog Waray, dikit na balik sukli agad from Vlog Waray. Check in. Ayan. Michibo, mega love shout out. Michibo, my friend. Mega love shout out. Michibo. Thank you so much, my friend Michibo. How are you? Di mo pinapansin. Hi po, Miss 32. Poem Collector, mega love shout out, Lalab. Poem. How are you, my friend Poem? Poem Collector, how are you? Di mo pinapansin. Ali, I am going you now. Ayan. Okay lang naman, pagod po from work. Ayan, wawa naman si Poem. Pahinga ka muna, Lalabs. Kumain ka na. Just reach home, ma'am. Ayan. Take rest, Poem Collector. Then after, you just eat. What time is it now? You are in other, country? Which country you are living, Lalabs? Poem Collector. Learn Quran with me. Nagbaba ng bahay. Learn Quran.
Salamat actually, nagbili na ako sa karinderya sa kanto ng kanyo ng food po. Taga Batangas, Quezon po ako. Sige lang Lala, pahinga ka muna. Panggabi kasi ako. Sige na Lala, magpahinga ka muna. Then take rest. Beef and mushroom look yummy, Islandsky. Okay, Lalab, I'm gonna watch your video, no problem. Mechibu. I'm gonna watch your video, my friend. Michibu, 4.49k, mashallah. Patamsak iwan ng bakas from ADC promoter. Ayan. Michibu, wow, looks yummy. Michibu, I am watching your video, Lalag. Kilang naman nakita eh. Sana tuwing uwi ako, makapasyal ako dito. Sige, Lalag, thank you. I see. Look, Shami, Lalag, I'm gonna connect this one to you, okay? What happened if you drink a bitter gourd juice? Oh my God. I don't like this kind of vegetables. It's too better. Ayan. Michibo, I'm gonna connect this one to you, Lalab, ha? Tayo'y di na magkita. Kain po tayo, breakfast. Sige lang, Lalab, enjoy your breakfast. Kain ka lang. Sabayan mo na rin ng kape. Magtimpla ka ng kape. Bagay yan. Poem collector. Who's watch it first? It's not better if you use less bitter melon juice with green apple for health benefits. Either ginger host. Bakit ma? Mamaya. Wait lang mga Lalab, ha? Wait lang po.
kita. Ayan, Michibo, I am watching Lalab. Wow. You mix all of this. I always turn people, Cedric. Sir J, Miguel shout out. Ayan, J Minutes. Miguel shout out ate host to Slok Haranghir. Bakit may bago ka na namang account? Makilala ka. Bira from J Minutes. Ayan. Kapatid, Blagwaray Dan. From Cedric John Mariano too. Ayan. Dating dikit, pabyo na lang palalab sa lahat. Kapatid, palablab. Mariano on the way from Blagwaray. Lance na din ito, Mr. Tito, para may mayang hapon na ang bangon uli. Lance na pala niya yun. Anong oras na ba? 9 pa lang, lunch na yun. Pagsinta. J-Monets is bidan. Dating dikit po, pabalik na lang sa bahay. Kasko. 1 minute, wag mag-escape, harang. Maraming salamat po. Mukhang masarap ang beef steak ni sis. may ampalaya. Mariano Tamsak, old friend din from Blagwaray. Maraming salamat kapatid, Blagwaray. Blagwaray lalaboy, Blagwaray. Hi host, RQ Official TV, Migalab shout out lalabs. DTS Orkes, beautiful host. DTS Orkes, Migalab shout out my friend, how are you? Host, inaantok ka? Hindi, lalab, hindi ako inaantok. Yung mata, ganyan talaga yung mata ko, lalabs. Hindi ako inaantok, lalab. Ganyan talaga yung mata ko. Oh. Hindi ako inaantok. 7:02 p.m. Malaki lang ay bag ko. Hindi ako inaantok. Kagigising ko lang eh. Ay bag yan. Ayan, oo. Mas malaki yung eye bag ko sa mata ko. Pero umaga naman akong natulog. Malagyan nga to ng pipino ng matanggal. Eye bag. Saway ka. Kakapanood ng movie sa gabi. Naku, inaantok lalab. Kainom ko nga lang ng kape para pampagising. Ayan, 5 million Migalab shoutout. Mukha lang akong inaantok pero hindi ako inaantok. Ikaw ata Blagwaray ang inaantok eh. Inom ka kaya ng kape. RQ Official TV Dan. Ayan from Cedric John Mariano 2. Ano lalab? Sir Arki. Dan po si Cedric. Pabalikan na lang po. Lalabs. Salamat. Ayan, 5 million Migalab shoutout. Ayan, 6 million Migalab shoutout. 6 million. $5 million mega love shoutout.
panahon. 5 million, mega love shout out. Mga lalab, piso. Mga lalab, meron akong short video, mga lalab, palablab naman yung short video. Wala pa tong 1 minute, wala naman tong ads. Ayan, Bicola ng Oragon short video. Ako yan mga lalabs. Ayan yung beef with mushroom. Wala pang 1 minuto mga lalab. Minute. Wala pang isang Miss na miss kita. Kinukontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Ayan, dikit na balik sukli agad from Blagwaray. Cedric Dan, I leave a comment about what I see also. From Michibu. Inaantok ako, kaya nga sabi ko sa'yo Blagwaray, uminom ka ng kape. Just drink coffee. Blagwaray, inom ka ng strong coffee lalab. Iwan ko na lang kung di lumaki yung mga mata mo dyan. Guys, tusukin nyo na. Bakasan lang from RK Official. Ayan, tusukin nyo na si RK mga lalab. Bakasan nyo na yan. RK Official TV mga lalab. Bakasan na yan, Sir RK. RK Official, 4 million mega love shoutout. Mahal kita. Wag lang ikaw sinta. Dati-rati. Madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Wala na. Alam mong miss na miss kita. Di kitang kontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Aba, ako sa isip mo. Ailenski Vlog, Tamsak Danos from Pinoy Kana Vlog. Pinoy Kana lalab, mega love, shoutout. Ayan. Blagwaray, panay ka dyan tawa. Blagwaray, ambot kinadangay. Lobat na ba ang puso mo, Blagwaray? Ayan. Pinoy Kana Vlog, nagbaba ng bahay. Pinoy Kana, mega love, shoutout. Who's done with you too, from Michibo. My friend Michibo, thank you so much, my friend, and God bless you. Dikit na balik sukli agad. Just connect to Blagwaray mga lalads. Dikit na, dikit. Blagwaray. Lobat na ba ang pag-ibig mo, Blagwaray? Blagwaray. Ayan, 4 million mega love shoutout. Kumusta ka? Paba? La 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 la. La la. La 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 la. Pinapatulog ko si Blagwaray. Ayan, 4 million mega love shoutout. Blagwaray, kagigising mo lang ba o ano? Inaantok ka pa ka umaga lang? Anong oras na ba? Alas 9, 9:10. Cage 11 done to you. Comment is off but watch. From Michibo. Cage, can you return to Michibo? Already done to you. She already watched your video but your video is your what is this? What I will tell. But your comment is off.
Kakabunot lang, sana all. Mapapasana all ka na lang, Vlog Waray. Sana all. Baka binabad mo yun magdamag. Ano, Vlog Waray. Ngayon mo lang binunot umaga. Kaya pala inaantok eh. Ganun kasi yan, Vlog Waray. Pagkatapos, sarap matulog. Di ba? Masubrahan ka, Vlog Waray. Oy. Kaya pala inaantok. Magunat-unat ka, Vlog Waray. Napagod ka pala eh. Michibo Dan from RQ Official. Michibo, RQ Official already connected to your my friend. Kindly return to him. Thank you so much. Vlog Waray, oy. Sana all. Mapapasana all ka na lang kay Vlog Waray. Si host walay. Si host walay, oy. Walay. Mapapasana all ka na lang. From Vlog Waray, uminom ka lalab ng strong coffee para mawala yung ikaantukan mo dyan. Vlog Waray din from Marky Official TV. Ayan, ano, Vlog Waray, dan sa'yo si Arky Official TV. Pabalikan lalads. Ambot to si Vlog Waray, oy. 3 million Miguel, shout out. Katabi, ako'y di mapakali. Arky on the way. From Vlog Waray. Subukan ko kay malimutan. Ang laman, puso ko't isipan, ikaw at gabi, ikaw ang dahilan. Ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ang Arky dan sukli sa'yo from Vlog Waray. Arky, lalab Arky, dan si Vlog Waray lalabs. Anong petsa na ba ngayon? Cooking with Sapia, Miguel Love, shout out. Si Sweldo na naman pala si ano. Si Vlog Waray, malapit na. Vlog Waray, anong petsa na ba ngayon? Jen and Gross Spiritu, tips and technique on how YouTube money works. This is Ed Skarky. I know it. Ayan. Ang laki na ng bahay ni Ed Skarky. Ang sipag niya kasing mambanana. Walang sa'yo. Puso ko't isipan. Kasampagita Dan friend from Pinoy Kana Vlog. Kasampagita kung nandito ka pala, pabalikan na lang lalad si ano, si Pinoy Kana Vlog. Dan na sa'yo lalad, Pinoy Kana. Dahilan. Kasampagita, pasuklian na lang lalab si Pinoy Kana. Ayan si Pinoy Kana, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan na si May Bikot. Pinoy Kana lalabs. Nag-viral ka, May Bikot ha. Ayan, Pinoy Kana, watching lalab your video lalab. I'm gonna give you one banana. Pinoy Kana.
Yan, Pinoy ka na, nasa bahay mo po ako. Unboxing ka po. Ayan, lalabs. Part 2 unboxing my personal oral prophylaxis instruments. Michibo, ayan. Thank you so much, my friend Michibo. Michibo, ayan, nagbaba ng bahay, Michibo. Aray ko. Charlie Vlogs, Miguel Love, shout out Charlie Vlogs. Pinoy, let's go. From Michibo. Charlie Vlog, lalab, Miguel Love, shout out. Sa'yo. Charlie Vlog, nagbaba po ng bahay. Charlie Vlog. Kayo ng syota mo. Pinoy ka na, tamsakdan. Mo na lang na maraming nagkinig sa'yo. Pinoy ka na, tamsakdan. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Pinky Dan from Michibo. Michibo, thank you so much, my friend Michibo. Ayan, 20 available from Charlie Vlogs. Si Charlie Vlogs, mga lalab, may 20 available. Gigin official. 996, apat na lang. Gigin official, road to 1K, mga lalab. Charlie Vlogs. Ay, mga lalabs yung nakapin, road to 1K, mga lalabs, road to 1K ang nakapin. Bayabas Terminal.
Charlie, let's go. Ayan. Leave a good comment on what you see. Thank you from Mechibu. Michibo, I'm watching Lalab your video, Lalab. You have ads. Michibo. Charlie done in full from Michibo. Okay, Ting host, I will watch more of your host. And thank you so much, my friend. Idol ko. Eric, my friend, Miguel Love, shout out, Eric. Available 20 from Charlie Vlogs. J-Dog is in the house, Miguel Love, shout out. J-Dog, 143. Everyone, hi everyone. Miguel Love, shout out, J-Dog, how are you, my friend? Doing good from J-Dog. Ayan, thank you so much. Cloud9 Balloons UK, Madam Cloud9, Miguel Love, shout out. Dan lang muna sis. Tusok po, ayan. Madam Cloud9, thank you so much. Miguel Love, shout out. God bless po. Ayan. Salamat po sa padaan. Bedtime na kasi dito. Ayan. Ayan, salamat po. God bless. Garcia Dan from Charlie Vlog. Garcia Lalab Dan, si Charlie Lalab. Pasuklian na lang Lalabs. Garcia. Ayan. Muning, tamsak host. Muning, Miguel Love, shout out Lalab Muning. Salamat sa iyong patamsak Lalabs.
Lalabs Muningning. Ayan. Ayan, tip and techniques on how YouTube money works from 2002. Ayan. From Jen and Gross Perito or Ed Skarkey. Lisongson, may love shout out. L3, lalabing love shout out L3. Thank you so much, my friend L3. Thank you. 20 available. Sino may gusto? Malalab, if you have available banana, just barter to Charlie Vlogs. If you have more banana lalabs, ayan, pwede kayong makipag-barter kay Charlie Vlogs. Charlie Vlogs, may 20. Charlie Vlogs. Wait lang mga laba, may silipin lang ako. Michibu, thank you lalab. Michibu Dan. Host Dan. Ayan. Michibu lalab, thank you so much my friend. Ayan, thank you Pinoy ka na from Charlie Vlog. Mga lalab sa nakapin, dalawa na lang. Tingnan natin to para makadikit. On the pin mga lalab, only 2 banana needed. Ayan. Sa nakapin po mga lalab, sa nakapin. Dalawa na lang po mga lalas. Maluoy na maluoy. Ang mahal. Puso ko isipan. Malalab sa nakapin po, dalawa na lang po. Host, this is my next channel. I will come to you with it. Okay, I will check lalabs. Sukot isipan at gabi na ilan. Mga lalab, sa nakapin po, isa na lang po sa nakapin, 1K na po siya. And lalab Pinoy, 9999. May nanap pa akong di nakadikit sa'yo. Ayan, Charlie lalab.
20 available. Mga lalab, isa na lang po sa nakapin. Baka naman po dyan. Mga lalab, only one needed on the pin. Charlie Vlogs. Then 1K na siya mga lalab. Isa na lang po sa nakapin. Thank you, host. Mga lalab, isa na lang sa nakapin po mga lalabs. Ang pamimitas ko ng rambutan. Sana all maraming rambutan. Mga lalabs, isa na lang po sa nakapin. Baka naman po mga lalabs dyan. Ayan, Michidal, up. Migalab, shout out, Michelin. Michelin dal up. Migalab, shout out. Lalab, Michelin. Host check. I will give you moderator, my friend. Michelin dal, host check. This is your main channel, lalab. Mga lalab, please connect on the pin, mga lalab. Only one banana needed. Yes, it's Michibu. Thank you so much, my friend Michibu lalabs. Oh, done. Michelin dal, lalab. I'm here in your house, Michelin. Okay, my friend, I will connect my main channel to you, ha? Michelin dal. Gigin official dan, friend. Thank you from Pinoy Kana Vlog. Ayan, lalab, Michibu. I will connect this one to you, my friend, ha? Michidal. Gigindan from Michidal. Ayan, lalab. Charlie Vlog. 1K ka na, lalabs. Pasuklian na lang si Michidal. Michilindal. Main channel niya yan. Second account. Anyone want to go to me, I will return. Anyone will connect to Michilindal, will return it. I will connect my main channel to Michelina. I already connect my another channel. It's Bicolanang Oragon, it's me. Makatulog, kakaisip sa'yo. Yes, up, I don't play host. Ayan. Michelindan from Michelindal. Ayan, okay host, thank you. Michelindan from Charlie Vlog. Just wait, it's loading. RT Official, thank you. Kodisipan. Ayan, Michelin Dada, lalabs. I'll connect this one to you. This is my main channel, Islandsky Vlog. Ayan, Michibu, watching lalabs. Pinoy Kana Vlog. Thank you, host from Kasampagita. Tingnan natin si Charlie kung nag 1K na ba. Ayan, mashallah, it's already 1K. Kaisip sa'yo.
Ayan, Michibo, done watching Lalabs 2 minutes. Already connected my main channel to you. Charlie Vlogs. Ayan, Lalab, 1K ka na. Dagdagan mo pa yan, Charlie Vlogs. Dagdagan mo ng 20, Lalab, mga 20 ganun. Punta ka sa may mga nagbabarter, Lalabs. Tapos makipagpalitan ka kahit 20 lang para yung 10, kainin ni Lolo, yung 10 itira sa'yo. $120 ko lagasos kanina, hehe. Ganon talaga, Lalab, Charlie, ganyan talaga yan. Ganyan talaga yan, Charlie. Kasi ka, road to 1K ka kasi kaya ganyan. Hintayin mo at magsawa din yan si Lolo. Ganyan talaga yan. Magsasawa din yan sa kain. Tapos iaalaw ka na yan mag 1K. Kailangan ko. Ay, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Ayan, JNN, Gross Spirito Tips and Technique on how YouTube money works. From Ed's Car Key. Lablabin natin. Available 20 from Charlie Vlogs. Kay Bathala. Supremo Vlog, Miguel Love, shoutout Supremo Vlog. Tamsak Danos, shoutout. Supremo Taipi watching Ninang Lo, Miguel Love, shoutout po Ninang Lo. Ayan, Supremo, lalabing kita ng jacket. Ko dahil sa'yo, inaanak kong Gandara. Ayan, Ninang Lo, Miguel Love, shoutout po. Mahal. New Hope, ayan, nagbaba ng bahay. Upcoming patamsak, thank you from Ninang Lo. Tamsakan natin si Ninang Lo, mga lalabs, Luho Vlogs. Tamsakan natin yan, Ninang Lo. Liwala niya ako dahil sa'yo. Supremo Vlog. Aray, Pamungkas, Miguel Love, hello, I'm coming. JN Dan with Bakas, dalawa na, from Charlie Vlog. Patamsak pa ako, nakapin mga lalab, nakapin po. Ayan, 1020 available from Supremo Vlog. Ayan, lalab, Charlie. May 1020 si Supremo, baka di pa kayo ex lalab. Supremo may available 1020 lalab, yan, magbartir kayo ni Charlie. Supremo lalabs. Dano sa nakapin from Charlie Vlogs. Ay nalag si Supremo, baka di pa kayo ex. Michelin Dal Dan waiting for sukle. Michelin Dal lalabs. Sa kasang pagkita already connected to you. Kindly return to her. Ayan. Supremo 20 tayo. Supremo 20 ro kayo ni Charlie. Pag-ibig ko sa'yo. Supremo lalabs.
Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Miguel Love, shout out. Pasilip sa bahay mo, idol. Ayan, Charlie, pasilip daw sa bahay mo. Charlie, ba mo yung bahay mo, lalabs. Charlie, pag nagbarter kung ilan, sabay baba ng bahay para mabilis. Ayan. Ay, ay, ay. Del Supremo. Mention mo, lalab, yung bahay ni Supremo kung ilan. Piso. Pag-ibig mo. Mong miss na miss kita. 4.86k Supremo. Ayan, Supremo, 4.86 ka daw from Charlie Vlogs. 1k ba my idol? Tama ba? Tama yan, Supremo. Kagraduate lang yan. Game 20, tamsak, dikit tayo. Sige na, Supremo. Tama yan. New Hope, ayan, nagbawa ng buy si New Hope. Wait lang, silipin nga lang natin sa wait lang. Kumusta ka? Ay, Panginoon, salamat. Pinoy Kana Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Madam Pinoy Kana. Habang nag-iisa, kalubat na rin to. Abangers TV, Miguel Love, shoutout Abangers. Ayan. Bakas lang po sa mga new friends from Abangers. Eric Garcia, done watching. From Kasampagita. Mo ako. Ang puso ko.
New Hope TV, ayan, nagbaba ng buy, New Hope. Ikaw na. L3, ayan, nagbaba ng buy, L3. Ng pagmamahal, inalay ko sa'yo. Biglang nagbago. Siyang marunong magmahal, siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. Marunong magmahal, siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. Nalay ko sa'yo. L3 nagbaba ng buy si L3. And malalab hanggang 10 o'clock lang ako mga lalabs. Kuya mag-out na. Balileng Tamsak, Migalab shoutout Balileng. Lalab Balileng, Migalab shoutout. Morning host. Lalab Balileng, good morning Lalab. Migalab shoutout. Balileng, salamat sa iyong patamsak Lalabs. Di mo pinapansin. Di mo pinapansin. Ako'y nangangamba. Merong iba dyan sa puso mo. Pinoy ka na vlog, ayan. Ano nang Supremo Dan 20, thank you.
Supremo, dan sa'yo si Charlie Vlog. Roger TV Vlog, morning host Roger Lalab, Miguel Lab, shout out to Roger TV Vlog. Roger TV Vlog, Lalab, Miguel Lab, shout out. Rowena and James Vlog, Miguel Lab, shout out. Madam Rowena. Ibigyan kita ng jacket, Madam Rowena and James Vlogs. Salamat po sa patamsak. Magtitiis ko. Ayan, Madam Rowena, meron ka na pong jacket. Thank you so much. Yung channel mo to, Madam. Ramdaman ko. 35 subscriber, baby pa. Sama. Dikit kayong main sa'yo, Madam Rowena, ha? Pa-jacket, tos. May jacket ka na po, lalabs. Ayan, 5 million Miguel Lab, shout out. New Hope, nagbaba ng bahay, New Hope. Tayo'y di na magkita. Ayan, Madam Rowena. Dikit kayong main channel ko sa'yo, ha? 36 subscriber ka pa lang. Ayan, Madam Rowena, ha? Bahay mo. Dikit kayong main ko sa'yo, ha? Ang tamis ng pag-ibig. Nakaraan. Ayan, Rowena James Vlog, nagbaba ng bahay. Malaki pala yung bahay ni Madam, mali pala yung nadikitan ko. Hindi niya pala main channel. Ayan. Charis Journey Vlog. May premiere pala to, tamsakan natin. Ayan, may premiere siya, mga lalab, may premiere. Sa iba. Patamsak sa premiere, please, sure balik. Ayan, tamsak host, dalawang tamsak na. Charis Journey Vlog. Ayan, Charis Journey, dikit ko po sa'yo, Madam, to. Malaki ng bahay. Salamat sa pagpinos from Rowena James. Patayin natin yan.
Ayan, tamsak madam sa iyong premiere. Ay, Panginoon, salamat. Ayan, 5 million mega love. Salamat sa pagpinos. 5 million mega love shoutout. Lobat na rin tong isang mobile. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Lahat ng mga lobat to Madali kitang iniibig. Mga lobat naman. Ayan, Pinoy Kana Vlog, nagbaba ng bahay, Pinoy Kana. Namatay na rin yung music ko na lobat. Ayan, Charlie Vlog, nagbaba ng bahay, Charlie. Madali kitang iniibig. Kumusta na yung bahay mo, Charlie? Ayan, nag 1.01k ka na, mashallah. Ayan, Mark Gamon TV, hi. Charlie tayo, from Rowena James Vlog. Ayan, Charlie, kayo raw, Charlie, ni Madam Rowena. Nawala na yung music ko mga nalat, pinatay ko muna. Ayan, nakapin, Mark Gamon TV, ang cute. Ayan, 5 dito from Rowena James Vlog. Ayan, si Madam Rowena, may 5 mga lalabs. Tamsak na, Madam. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Madali kitang iniibig. Tingnan natin ito. Ay. Nalobat kasi ito. Ayan, 5 million mega love shoutout. 5 tamsak dikit sa nakapin from Rowena and James Vlogs. Ermin O tamsak host. Musta na? Okay lang lalabs. Kumusta ka na rin? Ermin O? Wala tayong music, namatay. Ermin O. Ayan, 6 million mega love shoutout. Tara. Reyna, baba bahay. Rowena, baba daw po ng bahay, lalabs. Mark Gamon TV, nagbaba ng bahay. Mark Gamon. Ayan, 6 million. Okay lang, host. Ang laki na ng bahay mo, upcoming LS. Thank you. Sige, tamsakan natin yung lalab. Upcoming LS mo na yan. Ermin O. Okay, ito sa akin from Charlie Vlogs. Mark Gamon TV, nagbaba ng bahay. Charlie Vlogs. Ayan, Lisungson. Guys, patamsak po upcoming LS. Thank you. Ayan. Lisungson, nagbaba ng bahay. 7 million Migalab shoutout. Roger TV Vlog. Ayan, Charlie Dan from Roger. OTW na po ako from Charlie Vlogs. Ayan, on the way. Ilan Charlie from Rowena? Wala yung music ko. Kano plug mo, te? Sana yung ballpen ko? Yung number mo, 09? 07 00 19 583. 0907001953 UTP 15. Ilan raw Charlie sa'yo lalabs from Rowena? Oh my God, 100. Nalat naman itong cellphone.
0907001953. UTP. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Patamsakan natin si Ermin o mga lalabs. Ayan na, nagdating na. Ayan, 20 tayo, Rowena. OTW, Charlie. Nagsimula na ako. Nagsimula na daw si Charlie Lalab sa'yo. Kasampagita Alice Official. Lobat pala to. Ang pag-ibig mo. Dati-rati. 20 Rowena deal. From Charlie and Madam Rowena. 20 raw kayo. Pinoy ka na vlog. Nagbaba po ng bahay. Mga lalabs, ako po yung magpapaalam na. What time is it now? It's already 10:03. And mga lalabs, mag-end na po ako ng live ko, mga lalabs. Mga lalabs, mag-end na po ako lang, mga lalabs. Thank you so much, everyone. Bye-bye. Mag-end na si host, mga lalabs. See you tomorrow. Bye. 7:30 a.m. every day.